So ayan, good morning mga pa. Dito na ako ulit. Araw-araw dito. Balik-balik. Good morning. Kuya Jong! Kuya Jong! Lokadja. Ano niluluto mo? Tinola. Tinula. Yeah. Why? Reklamo ka? Tinula. Yung mga kasama dyan, Tinola, Oh. TJ, Tinora, Tika. Ganyan pala pagluto ng tinula. Amo. Kuya Jong! Parang may mga kinikiki. Amo. Parang di naubusan ng paninda. Tinula Kuya Jong! with Alfonso. Amoy. Amoy. Jong! GoPro. Jong! GoPro. Sana Po binabatakan na ni Kuya Gatcho yung ano. Poploringan namin mamaya. Siguro poploring namin dito hapon na lang. Para kasi di sila dito makapagdaan-daan. Kasi mag-iigib dyan. Kasi sasarado to. Masapa. So ayan, bali abang maaga pa, ipunin ko na yung mga buhangin. Tatambak ko lang dito. Kaysa mamaya pa akong tanghali mag-aakot para prepare na doon sa loob. Pag gaano mainit. Kasi mahina tayo sa init. Sasakit yung ulo ko. Pag mainit na. Tatambak ko lang dito. Kasi si Kuya mag-welding pa dito banda. Gawa ng ito sa pintuan. Para pagkatapos niya, naka-prepare na yung buhangin. At si Otto Lalamig naman magpapantay dito sa dito sa floringan namin. Yan. Sakutin ko na. Bali 3 simento yung haluin namin. Yung timpla nun, 1 simento, 6 na buhangin. Saka yung braba pa. Malawak na. Hindi ka kasi yung sa loob ah. Yan. At yung bagong panunuod nyo naman, pagpa-flooring ulit sa kalahati. Kasi ito tapos na. Yan po. Ayan po, mag-aakot na ako ng buhangin para prepare para sa flooring. At ayan, may tugtog po sa sa bilang bahay. Bali, papatungan ko na lang yung papatungan ko na lang ng tugtog kasi makaka-copyright kami. Ayan. At pag halimbawa may tugtog yung video namin, ibig sabihin may tugtog kasi na nahagip. Kaya pinapatungan namin ng tugtog rin na walang copyright. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings.
as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals take us higher. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, Kuya Jong! dance to the light. Kuya Jong! From the sky, just Kuya Jong! hearts running wild. Never Kala sleep, mo? never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Stay on we'll never have regret. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, and we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. Ay, ano lang? Ano? Oo. Para yun to. Ano lang yun? Kasi, ay, wala na kaya. Kasi ako was na eh.
Kaya tayo itong mga ano yung sandal. Yan natin ito. At yun po, bali po, yun nga, sabi kanina, inakot ko na yung gagamitin. Para mamaya na po. Buhangin na lang. Pwede tayo mag-bisay. Ahalo kasi ito Hindi tayo mag-bisay. Daan-daan dito. Inakot ko na yung suot na buhangin. Prepare para di mag-flooring. Kakalawag yung saka. Masarap po. Ano? Matuloy ang ito. Mga ipo. Tapos na magpintura dyan. Yan lang muna yung unang pininturahan. Pagpatuloy namin yung paghalo dito para flooring dito sa baba, kalahati. Yan po. Banat na naman tayo. Papatungan na lang yan ng ano. Ng Pantatong sako? grabe ito. Ilan? Tatlo na. Isang ano ito sa lumang buwan. Mamaya na to. Ha? Mamaya na. Diretso, nilagay ko na dyan yung gimmick ko. Para diretso hindi pa. Hindi ka na makakaganda mamaya. Ito dito. Pasti dito. Ito dito. Papatay dyan? Dyan ang pantay. Dito yun. Cha cha cha. Wala na siya ng para ko. Baka, diretso ang alog lang ba? Ano? Papa? Tubig! Malupit? Tubig! Malupit. Tubig! Umabot sa galaw. Puno na. Dito. Puno na ang buwan. Lutaw, hindi kayo din mo nga dyan, puta. Dito ah. Ang laki. Lutaw yan. Yan mga bagong ano, bagong kalaman. Ayan yung mixer. Ayan yung mixer. Bagong kalaman. Umuan. Paalogin mo lang yung pader. Mixer nga. Talaga? Magalaw? Mixer. Hihingi ka lang ng isla. Gawin mo yung 1,000. Hihingi lang ng isla. Bumubula pa. Malupit. Malupit talaga. Ang kasabihan, pagkatapos gamitin ang gamit, Ibalik sa hardware. balik sa tamang lagayan. Natawa ko eh. Lahat naman nakita ko wala marunong magligpit eh. Wala mo hindi. Sabi, ibalik ang gamit paggamit kung saan saan. Lahat kita ko naman lahat naman nilagligpit. Baka sa Umira mo. sabi nga, huwag lang daw maingay. Oo, para di halata. Yung pala lahat ng halata. Nasa kita na ako nakakatawa na ito. Tasan ko na to. Talaga. Super. Mission. Lupit talaga. Lupit yung pinto. Lupit. Musok.
Kailangan ko tsura. Kaya Dalawang 8 oras. At kalawang binakalan. Binakta ba? Ay, isa, 30 pesos. Huwag lang galawang ko ng kapitalitis. Bulagat yun, ang lang snap. Uy, Alfonso! Alam na talaga. Tikman natin yung ano mo dyan. Para mamaya, magiging totoo talaga si Alfonso kahit isa. Tingin ko lang. Yung bagong Tingin ko lang talaga, magiging totoo. Ay, Mm. alam na may buhay na naman. Mm. Buhay na papalit pag naman ito. Okay na naman ang gusto. What? Ay, tinahin. Hanggang sa taas. Sa may building. Building pa din. Nakat ka, baka matabunan pa ito. Ganun. Labab. Naglag. Puro barang. Mamaya, mamaya. Tambaliktad pa yan. Barang. Yay! Mapintuan na kami! Yay! Pintuan na kami! Tao po na nakaupo. Hey! Subukan mo namang tumayo at baka matanaw tunay na kaligayahan mo. Hey! Tao po. Tao po sa may bakuran. Wala mo nang dadaan dito mamaya. Yung makatapos na cloning. Bukas na. Sabay padlock yan dyan, oh. Sasarado. Kabisada, no? Tubig. Ha? Let's give it. Tubig, malamig. Malamig, tugas. Hey, so, Ilang ano? Ilang... Ilang? Bakit di ba? Hindi ko naman simot ko. Ano? Ang malaki ang halo talaga. Pang big event. Sa dahan ka. Big event. Paang big event. Umuwan. Ano sa taas?
Nakaupo na nakaupo. Eh! Huwag mo naman tumayo. Bakit matanaw? Ano yung ilaw saan? Ito din ang balde. Basahin ko na. Baka na siya. Grabe mo siya. Bibigyan mo na lang yun. Tin, kung mga lang. Nandiyan sa akin. Balde. Iigiban lang tubig. Big event. Ang halo. Kakagat na! Kakagat na! Kakagat na! Kumagat na! Kumagat na! Kakagat na! Ha? Kaya namin yung gamit na yun. Ha? Tingnan natin tayo. Wala po namin. Depende sa ano. Kulay. May tripod mo. Let's try kay Vince Lee sa taas. Okay. First bite. Oh, lupit ka. Kumain na siya. Ang baksida.
Ay, ito. Kuya mo. Ay, kuya mo. Ay, sa baldi. Hindi man nalibig. Nalibig. Dati. Yun. Ganyan lang oh. Ito, mabilis na talaga. Dito siya ito. Napag-album yun ah. Napag-burutan pa. Dalawang linggo.
Parang sigurado nga. Malaki. Ang sawi. Mga sawi. Kanan yan. Ito lang. Para Yan. Huwag muna dito. Huwag muna dito. Huwag muna. Pakan. Pakan po. Chill lang. Chill lang. Wag chill. Chill. Naglamuan. Come on, relax. Wag gigil. Ang aga pa? Yeah. Diyan mo. Narabi ako. Happy na. Happy ka mahalo. Wala ito bukas. Ako bukas. Wala tayo magiging isang dyan. Dance floor. Ha? Dance floor. Ako, dots. TikTok. Nasa na? Ano ba kita? Relax. Wag. Saan siya ngawan? Saan kita ka? Yan na. Yan na talaga. Lago na. Ano din ang tawag? Gano'n lang. Pero, kahit saan na lang mangalagay ang kamera. Bihin ka niya mo.
Dawa, hindi mo lang ako. May bibo na daw ang grupo. Vivo GoPro Y37 2016. Bibo grupo. Ito siya ba? Ha? Ako, iwan lang yun. Magkahalo ka naman ako. Diba? Pantara. Diba? Eh, yung mga siya. Ano bukas mo yun? Ano? Saan mo tayo? Yung kanya? Tawagtak? Ay, sinabi ko na Lalim. Hindi na ito buksan. Malalim. Ano may hangin? Ano? Ikaw na, sikat mo na. Marami ko yan yan. Sultan, ano samahan na dyan? Pabukas para may hangin. Pinapalitiran. Ay! Ay! Shoot! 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 Okay. Natawa ng kanin. Matapang sa anin. Anin? Halo. Lang lang yung mga pinagdag, di ba lang yung Hindi kita makalimutan. bukas naman. Gabing nagdaan. At ayun po, tapos na po kaming mag-flooring dyan sa ano, kalahating nung pinag-flooringan namin nung isang araw. At ayan, maya-maya pakapahinga namin, uwi na po kami. Parang uulan na naman, baka abutan kami ng ulan. At ang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat. Ingat kayo. Yun, salamat. I love you. Amo ay. So ayan mga par, kakarating ko lang dito sa bahay. Angkas ko yung tatay ni Kuya ni Uloy, di lang nag-video kanina. Inabot kami ng ulan, basa. Lakas ng ulan. Yun. Bihis muna tayo. At mamaya babalik ako doon sa Kuya ni Uloy. Kasi may banding-banding Sabado. Alright. May deliver. Sa tindahan. May deliver. Ito yung asawa ko. Yo! Busy. I-deliver yung truck.